bisita kasi kami dito na dalawang matanda, no, na mag-asawa. So puntahan natin ngayon kung paano makapag-abot tayo ng konting tulong. So tara, let's go! Let's go, let's go. Ay, may daanan ba dyan? Yung daanan na. Oo. Isip yung daanan nila. Yan, grabe. Ang daming gulay, oh. Ang lakas ng hangin. Total. Ganyan, ganyan bumaba. Ang mga. Ang mga. Pre, paano pre? Saglit lang. Up. Okay. Mami si. Up. Dami sila mga kakuwela. Yan, dito kami. Sensya na, malakas yung hangin talaga. Sensya na po sa mga nanonood. Malakas po yung hangin. Kaya lamig dito. Nasa gilid kami ng Laguna Lake. Yan, dito na tayo. May aso, kaya tayo nilang gulay, oh. Yan guys, dito na kami. May fairness, malinis yung nyo rito, ha. Ang linis ng area nyo dito, tay, ha. Wala may pato, sir. Teng, daming mga gulay-gulay, oh. Mga gulay namin dito, lahat yun, di anas bagyo. Out. Oh. Yan. Yan to dito. Ito, mga bagong tanim. Oh, may aso. Yan, bago yan. Ay, hindi yan mga Ayan, mabait. Oh. Pag kinagataw nyo, tiba-tiba siya. Oo. Ay, mga kangkong, water gabi. bagong tanim yan. Taas. Aba, yan. Ito po, sila po, binilag na rin po ito ni Boy Sardinas. No, yung nakaraan, pinuntahan kayo. So, ilang taon na ako dito ninirahan, tay? Sa laot pa kami, nagbagyo. Dito naman kami, 3 na. Ha? 3 taon? Oh. So, dito ako kayo Ito kasi, ang linis nung area nyo dito. Pwede mo bang pumasok doon tayo? Ang lamig dito. Sige po, mauna po kayo. Pasok po. Malamig. Ang lamig dito. Lamig, uy. Ay, ito yung bahay nila. Walang aso? Dito, maliit ang bahay namin. Malinis. Ang malinis, no? Walang man kami dong. Ang linis ng bahay nila, oh. Diba? Dalawa lang po eh, dito, tayo. Dalawa lang. Dalawa lang po. Buti tayo hindi kayo dito pinapaalis ng mga no? Lapit na. Lapit na, matambak ka. Ay, ito, nakaharap. Ah, Oh, tambakan na Lahat nakatira dito. Alis na kami. Buti sila na bayaran. May bayad dito kasi paano may buti sila may bayad? Sino sila? yung mga tangkong mo yan dati. Sa laot. Ah, paano yan? Eto, tanim nyo to. Oh, yan wala mga bayad dito. O nga pala, bago lahat, no, itong purpose ng video ko, nanay, tatay. Anong pong pangalan niya, nay? Marina. Marenay ko, tay. Rodel. Itong purpose po ng video ko, so sakali, katulad niyan, may tumutulong ng mga, kasi mga halos lahat ng nanonood sa akin, OFW, kahit pa paano, nakakapag-abot sila ng tulong. No, ayun po yung purpose nito. Hindi po purpose nito is katulad nung ibang charity vlogger na ginagawang hanap buhay yung kahirapan. So, iba po ako. Kasi kung talagang ganun yung pananaw ko sa buhay, di mayaman na sana ako. Hanggang ngayon nga, nangihiram pa rin ako ng motor. Sabi ko na. Yan. So, yan po, no, yun, para malinaw po. Pero okay naman po sa inyo na mabidyohan ko kayo. Anay, kasi pwede naman natin to putulin kung ayaw nyo po. No, para at least alam nyo na hindi kayo, 'di ba? Aware kayo sa pagbibideo. Oh, 'di ba? Yan. So, yan, kasama ko sila, pinsan ko, si Lordan. Kasi dapat lang talaga, hindi ko naman din dito, nawala sa isip ko. Kasi si Boy Sardinas yung yung pumunta, di ba? Oh, yung nakaraan. So, ang ko lang talaga kasi may nagbigay ho ng sponsor doon, Sir Arthur. Pero hindi naman marami, lang yung pang spaghetti. So sabi ko, syempre nakita ko na rin kayo dito. Sabi ko, kahit paano, maabutan na lang natin ng konting tulong. So mga palagi nyo, kailan kayo mapapalis dito, nay? Wag lugay mas. Ang Anong probinsya nyo?
Ako, Bisaya ko. Ako, Iloilo. Pagadian siya, Cebu ko. Oo, kasi ano eh, naintindihan ko, Oo, dugay-dugay, eh, matagal-tagal daw. Ito, Iloilo din. Mga Bisaya. Saan po kayo sa probinsya? Saan po sa Bisaya? Sa Pagadian, sa Buanga. Sambuanga. Layo. Ako Cebu ako. Ikaw, Cebu ka, kuya. Mandawi. Oo nga pala, nakikwento nga pala sa akin ni Boy Sardinas Taga na Surigao. na pwede niya daw, yun nga, ilapit si sponsor niya daw na para makauwi kayo kasi yun daw yung gusto nyo. O, sabi Okay. niya, oo. Sabi niya daw. Balik gusto niyo na umuwi din. Oo. Magkano pa masahe ba doon? Dito, pambaka na sa. Ano, bagbarko. Mahal siguro eh. Ang kabalo? Hindi nyo alam. Hindi ba? Pagadian, piting mahala. Pagadian ulit. Sos, gabay na 6,000. 6,000? Maliit na yung 6,000. Pag ako, pag Cebu, direct lang. Eh, pag gano'n Ano, aeroplano, barko? Hindi, barko. Pag gano'n sa Pantalan, ando na yung mga kamag-anak ko. Siya, malayo pa eh. Isa kayo uuwi. Kay nanay yun doon sa... Tunga tayo, Tol, para makausap ko sila. Pasok, ako na. pasok. Kaya, tabi kayo ni tatay. Pasok. Nalinis ng bahay nila ko, Tol. Ay, hindi nis nga eh. Dito na dito. Malinis ang nakatira eh. Ito, hindi naman ito nagano, kuya. Hindi Ano? tulog. Dito lang, banda. Yung butas to mga yero, ibalo, ano lang, di sa pawang ko ng May gamit sa tatawa na. Amo sudah, wala kami sudah. Ginamot na lang, oh. Ah. Ano yan? Ginamot. Anong luto, Nay? Anong luto? Yung ano, yung... Prito niya ba? Dito na to. Mm. Moto? Ba mo po dito? Kinaon sa pobre. Kala ko buro. Hindi pagkain ng pobre yan. Lahat tayo, umaano Wala man kami Yung durog. tangkap sa ayuda ng handog. Sa nga na. Ba't hindi kayo binigyan Ano ng nito ba? ticket? Wala kayong pamaskong handog? Galing sa barangay? Ilang Pasko na dito, wala Abi kami. nila dito lang wadi nakita nila ang bahaw. Sila, meron. Dalawahan pa kay ma-abtik man, oh. Wala lang Bisaya sila, pa, wala abtik. lang Yung asawa, babae. Ako O nga pala, hindi, huwag na natin pag-usapan. Oo. Tawag dito, so hindi kayo nakatanggap ng... wala. Katangkap ayuda. Kami, pag meron, Ato nang latag ano pa. kami, mo sabi kami totoo talaga. Pag meron, hindi kami tulad sa iba nga. Wala. Ayun, dos dolo, maraming anak. Nakakuha dos barangay, daming ticket, ipanglista daw dito. Tapos, Hindi kayo binigyan. oh, hindi kami binigyan. Nandun pala niya sinolo ay pinuntas barangay. Oh, kapon. Ay baka binawi. Eh, hindi niya pinuntahan muna sa barangay para baka nandun. Wala, pumunta may yung nagbigayan. Sabi daw, Bahay-bahay. umikot, bye-bye. Wala naman, abutan na. Pasko na mamaya alas 12, di ba? O, wala kami pang, ano, hindi kami nakatinda rin. Wala kasi na rito guys. Wala Yang- silang mga kahit man lang ano. Tago-tago namin konti, Vera. Bili, bigas. Tandaan, Oo. yung nakabinta kami tangkong. Kita-kita man kami. Wala namin tangkong rin Nabaha. malitas na. Pero Marami. ang pinaka sinabi niya kay Boy Sardinas, gusto nila umuwi. Wala po kayo anak? Ay, namin. Siya meron sa Sa mga. una. Trabaho ko sa Manila. Ako ka ulit. Nung nagtrabaho ka, hindi ka na Hindi na nakauwi. Kuha na ako yun. Naluwi siya sa kuha. Kaya nagkakatrabaho mga So, saan kayo nagkakilala ni nanay? dito. Doon sa Sintra Signal. Anong dati tayo trabaho mo tayo? Walis ako. Walis, basura. Boto talaga ko doon sa kabila. Yung nakasawa namin dito ay nag-transfer ka na dito. Magkaakan kuha. Ay ramag may asawa ka na niya mo sama pa kayo sa kamag-anak. Ano pukod ako? Pero may kamag-anak ka po dito. O, dos dulo. Pero wala, hindi katulad sa mas maganda ng ibang tao kaysa kamag-anak ko. Totoo yan. Totoo yun, Pero sir. ito sa lahat ng mga kapanood, hindi naman din lahat kasi Hindi mahal lahat. kami mga magpipinsan, pag meron ng isa sa amin, nagbibigayan kami. Lalo na, yan, sa Solis, Gibara, Cruz. Cruz, yan. Talagang kapag kung sino yung merong isa, halimbawa, Oo. ako, magigipit ako, o pinsan, baka meron kayang pera Yeah. muna. Hindi kami yung hindi kami ganun. Yun yung pinaano sa amin ng mga magulang namin. Ayun, sa- Tsaka mga lolo, Ayun, sa lola, amin. yung mga tinuturo sa amin. Hindi, yung kamag-anak, di talaga original. Yung kamag-anak ko sa Cebu talaga. Ganon kami rin bigayan. Pero ito, ano lang ba? Kaparehas lang. Dito.
Pakakaparehas lang. Oo, lang, parehas lang. Hindi niya Hindi masyado. talaga nga kamag-anak. So ngayon talaga tayo, wala talaga kayong pang kain. Oo, wala nga eh. May bigas kami, yung binili ni Gabo, 2 kilo, malapit na pa maubos eh. Grabe, no? Oo nga, kita ko, wala makita ng ano. Pakita Ito, na. ano to? Oh, biskwit. Biskuit! Chiria, pwede. Ay, ulam. Sudan, no? Oo, sudan. Ay, nako. Ang guys, nakikita niyo yung bahay nila dito. Kita ko din itong. Trapal, tapos nilagyan lang ng kahoy-kahoy. Eh dito, hindi yun umano. Tulo, hindi. Eh, may harang mo sa... Kung yung mga bato, hindi lumalaglag tayo. Ikot kami kakam eh, bisa namin. Mga akal-akal. Lagi po kalakal, walang-wala na. Yan, malayo pa naman dito. Ang tubig nga, malayo. Malayo igiban. Ano ato lang? Ang tubig na Ito, saan galing Kabila ito? pa tayo. Nakiligay ito. Binigay rin sa Hangin. kilala Kaya na. na namin. Inipunan ko tubig dito. Pero lagyan namin chlorine. Nakakatuwa kasi guys, alam niyo bakit? Natatawa sa linis ng bahay nila. Malinis nga, makikita mo naman eh. Malinis ako eh. Dali lang ang Ayaw ko nga may mamoy bahay. Ganyan. Tama, ay, Kami pares manok. tayo. Kami Malinis man na ako, lang. nilinisan niya. Yun, Oras. tayo yan. Brasan ko yung apaka niya. Mga alaga niya. Yung mga isa rin, ganun din oh. Ito. Sana dyan. Oh, ganun ko lang tawil, ang tae. Yung gasan ko, labahan. Parang tao rin. Walang amoy. Isa lang manok yun. Dalawa. Rasa. Parang, Hindi ka itawang po na. parang ano niya na, alagaan niya na. Hoy, anak namin. Ay, wala mo kong ka... Ano ulit pangalan tayo? Rodel. Rodel. Jimenez. Ay, ninis. Dami niya may sa akin. Yeah, oh, marami. May menu sa pulo. Ako, Marina, Aki. Aki. Kaya pala Akit. na akin. Naakit si tatay sa inyo eh. Oh. Dagit na. Dagit mo na punta dito. Siya, munto na Aki. Hirap pa siya mag-Tagalog. Oo, di pa masyado. Tagal na dito siya. Kaya, paano, yung mga ka-classmate niya, Bisaya rin. Di mamaki anong Tagalog. Pasok po ito kong katulong. Puro salita, Bisaya. Hindi ka mga tuto Hindi sa... daw Eh, hindi rin natuto. Ako nga, turuan ko siya. Hindi mo sakay. Mga Di ba Bisaya kahit ko hindi na. Tagalog ang Ako nga, alas hindi na... Ilan taon na ako kayo, Nay? Ha? Ilan taon na po kayo? Balik-balik sa Manila dito. Ito? Dugay. Ako pa kung 2018. Hindi, ikaw po ilan taon ka na po? Akaroon ako? Oo. 54. Kuya, edad ni Papa. Ito, Oo, may- kuya. Dito ako. Amos bata si Kuya. Dito ba? Okay po. Ano ako sa... 42. Oo. Amos may dihamak matanda si nanay, no? Tanda. Minsan mag-isip dito, trabaho. Pero wala na kayong ibang naging trabaho nun. Dito wala kayong mapasukan construction. Malayo kasi. Matakot man siya dito. Pag-iwanan ko. Diba dito ang lugar kasi pag... Oo, kasi doon nga, dito, Ah. hinakawan dito. Oh, dami mga tao dito. Hindi ko pinsahan dito. So yun, Yeah. nanay, tatay ako, hindi po ako mayaman na vlogger. Tutusin, kung ano lang yung kaya kong maibigay, yun lang talaga. Tapos kung sakaling may magpadala sa inyo, na ito, Gio, ibigay mo kala tatay, Rodel. Oo, kala tatay Rodel. Oo. Gastos. Dadaling ko naman agad na yun. Oo. Walang bawalang kung walang minsan sinusobrahan ko pa. Ako pa pero wala naman yung channel, yung video naman na yan, purpose yung gano'n, tapos kapiranggot lang din naman yung views. Nagatosin, bawat video namin, minsan kikita lang kami sa daan. Pero okay lang yan, at least ang gusto ko, ang purpose kasi niyan, makita ng Kita mga sa- ibang tao, kung sakaling maano sa Sa lahat ba? Makita ko yan eh, mga ibang bansa, Para maawa. makita yung kalagayan nyo, may Oo. tulong sila sa inyo. So ito po, nanay, ano po sa inyo, at pa paano Makatulong man lang. Kahit para paano. pang bilhin nyo na lang to, 1,000. Ah, yes. Pang bilhin nyo ng ano nyo mamaya, Sige po. Richard Buhay na nyo. Kung bili-bili nyo ng bigas, yan. Pero wala yung pero yung Importante sa inyo dito, kape. Ayun, malamig. Aman ba? Nasukal. Ba't tinaiyak, Nay? Saya lang, saya. Laluluha si Nanay. Bakit ako lalo, kaya di ako tuwiti, laluluha si Lalay. Ano yan siya, Kaya mo lang yan. Ganyan talaga ako, kahit pa paano. Kaya nga, totosin po, ang trabaho ko ngayon, bukod sa nag-YouTube, titinda akong damit.
So, pag titinda akong damit, kung magkano man yung tubuin ko, yun, sinahati-hati ko. Minsan namimili akong bigas, limang sako, ire-repack ko sa tigli 5 kilo. Pinamamahagi ko dito sa... Eto, kaya hindi ko to na ano, kasi hanggang dyan lang ako. Akala ko naman wala na dito. Meron pa? Hanggang dyan lang ako. Kay ano, kung kilala nyo si Kuya Joey, payat na lalaki ng Oo, matangkad. yung makulot. Oo. Bisaya rin yan. Bait yun. Oo, Bisaya rin. Tinulungan ko yun na manggupahan, kaso nga lang daw, hindi ko kinaya. Hindi ko kinaya. Bakit? Hindi daw kinaya yung, siyempre, wala silang pang... Bunbun kasi, Oo. kailangan mag-ano, Kasi bunbun. ano yan, naguling rin. Uling. Marami mag-anak yan. Masura. Pero mamalaki na. May anak siya nga, may asawa na yung... Hindi po, bata pa siya. Aba, Mga may iba maliliit yun. pa anak niya, Joey. Payat siya na matangkad. Joey. ba? Joey. Kuya Joey. Ah, Joel. Oo, Payat yung siya na matangkad. Oo, Joey. Payat. Tapos bungis-ngis din na laging naka-ganon na damit. So yan ay no. Yan, pagpasensyahan nyo na ho yan ha. Yan. Pagbilin nyo na ng bigas. Salamat. Opo nga muna yan, tol. Yan, at mga kakwela, kahit pa paano naabutan natin sila tatay, nanay ng kahit panghanda nila lang mamaya. Pero, ay nga, inulit ko sa inyo, kapag may naipon akong pera galing sa pagtitinda ko sa isda, kahit pa paano, makabutan man lang natin sila dito. Hanggang doon. Eh, kaso po, nung plano ko talaga namin, nung birthday ko, may mamimili nga dapat ng, ng spaghetti, yung pares, yung isang na pati sauce. Kaso, na-cancel po yung nag-i-sponsor nun. So, sabi niya, Jay, wag na muna natin tuloy kasi may problema ako yun. Kaya hindi ko na ituloy kasi wala din ako nun nung panahon na yun. Hanggang ngayon. Kaya yun, kung halimbawa na maubos ko yung paninda ko at tumubo naman ako na meron din ako sa pangpamilya ko, tsaka may tatabi ko rin yung pangtulong, magagawa ko yun bukas, no? Kaya kanina naghapit ako, panoorin yung video ko. Yung video. Lahat ng kapitbahay ko, ginangster ko para lang makabili sila ng dawet. Panoorin nyo po yan, guys. Yan. Kaya maraming salamat. And ingat kayo palagi. God bless yan. Paalam na lang na yan. Thank you po.